Naimbag na Rabi'i Cordillera Ito ang programa kung saan ating pinag-uusapan ang mga bagay na mahalaga para sa mga kabataan Siak ni Clint Isvantutanes Dadad at Para sinaninungan, A youth-oriented podcast of the Philippine Information Agency Cordillera And for this episode ay marami tayong malalaman na information tungkol sa si Philippine Army and malalaman natin kung paano ba pumasok sa si Philippine Army and with that kasama natin ngayon si Sir Buddy Segundo siya ang NCO uh ng Cordillera recruitment yes, officer ng Cordillera and bago natin tanungin kung paano ba ang recruitment process ng Philippine Army kumusta naman natin si Sir Sir kumusta naman po kayo Sa ngayon mabuti naman po Sir ayan so happy <laughs> ayan so happy naman po tayo na nandito tayo ngayon ano kasi yes, uh, excited kami kasi baka may mga kabataan po na gusto maging uh, member ng Philippine Army that's why nandito po si Sir ano and yes. uh Bago ang lahat, uh, gusto po naming malaman baka ada viewers tayo hanmakin ang ammo niya talaga ti trabaho ti Philippine Army. So, uh, baka pwedeng i-share po natin sir nuan niya ti trabaho ti army. Thank you uh, sir Clint no. Uh, yung ating uh, recruitment sa Philippine Army. Anyway, I am uh, Technical Sergeant Badiyo Segundo no. From uh, Army Recruitment Office Luzon. Yun yung office natin no. Sa ang, uh, main office natin ay nasa Tagig City po no. Port Munipasyon Taguig City. And yung uh, recruitment ng Philippine Army, meron po tayong uh, dalawang cycle no ng uh, outtaking so June and December. So mm -hmm. andito tayo ngayon para sa ating mga kabataan na gustong mag uh, applicant or mag-apply. Ayan. so uh, ano po sir yung ano uh, bago tayo mapunta doon sa process, ano po yung mismong trabaho ng army taga ano pagligtas po ba ng mga mamamayan yung gano'n? Yes, ang uh, sa army recruitment, kami yung naghahanap ng mga may four year course no, yung mga graduate ng college na four years or five years course no. Yun sir, yung mga graduate. Ayun, so kahit anong course po ito sir. Yes, any course po sir. May ano po ba may bearing kung yung course natin is engineering, education ganyan may may ano po ba uh, ano priority courses or any graduate? Po? Any uh, course po, wala po tayong uh, tinasabing priority course. Ayan, any, oh. any, any course po. Ayan, So sa mga graduate po ng no, mga four year course uh and mga five year courses, uh, kung interesado po kayo mag-apply na sa Philippine Army pero yes. uh, sir may ano ba may age limit sa uh, sa recruitment natin? Yes, uh, meron mo tayong sinasabing mga qualifications, no? So, ito nga, yung mga bakal baccalaureate degree holder, no? Uh, at least 20, 21 to 26 years old, no? Ang mag-apply, okay? So, then, na uh, walang uh, kaso, yung mga non-pending case, at least 5 feet, uh, lalaki at babae. Si Sir ng AJ sir uh, nabanggit na banggit yu tatay nga 5 feet baka mabalin pa lang ti 49 kasi Sa <laughs> Philippine Army wala po tayong binibigay na height waiver sir. I want ah, to sir when. Okay, okay. So yun talaga ang Yes, yun <laughs> yung uh, directive ng ating uh, sa Philippine uh, Army po sir. Ayan. Sa, sa gender naman po sir, kailangan po ba uh, babae, lalaki, pwede po ba yung mga ano mga members of LGBT? Yes, wala po tayong uh, discrimination sa ating mga LGBT community, mm -hmm. sir. As pwede long as sila? as long as makasabay daw sir LGBT. Ituan, one, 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 sir. Narikat ba sir t -training, t <laughs> kasano, 'di training the R? Kasanod DI. Hindi naman po mahirap, no? Uh, at least sa uh, yung physically fit tayo, kaya mm -hmm. kaya naman po yun. At mm -hmm. least sa uh, mga cordilleran, marami po tayong... Uh Ah, uh, nagte-training ngayon na galing dito. Ah, yes sir. Okay. okay. feeling ko naman kat kayang-kayang ti taga ka Cordillera well, Rita Bawid. E. <laughs> na ko at ti trabaho pa uh, dito uh, eh. ibag yo sir ngayon. Di diba, with the muscles, with the butoy yes, pagkat dati karo tu dito so, sir Wayne. so sanayan sanay sana, <laughs> sana <yan. laughs> Ayan, so kasi no sir ti process ti uh, apply ti Philippine Army at dapat ti masurot nga process. Yes, eh. meron tayong uh, application process or steps no yung number one is uh, registration so sa registration meron mo tayo sa online i-type nyo lang nila yung join the army then uh, doon sila mag-register no or mamaya ibigay ko yung uh, link natin pwede lang iskan yung QR code no ah, okay. pangalawa yung uh, pre-entry exam no So, tatlo yung exam nila doon. Yung uh, APSAT, yung Armed Forces of the Philippines Service uh, Aptitude Test. And pag nakapasa sila, pwede silang mag-take ng Army Qualifying Exam and uh, Special Rating Exam, yung ac Yan ah, po, sir. Narigat ba, sir, TA uh, Qualifying Exam? Anya, yung Scope na TA e Exam daw po? TA Scope, Exam tayo, kasla mula sa Civil Service, no? Uh, yung Abstract verbal and uh, itong uh, numerical reasoning. Ayan. Yes, so, sir. feeling ko kayang-kaya mat siguro ti applicants na gitain inyo. <laughs> kayang-kaya at alam ko naman yung sa Cordillera, yung school natin, mm -hmm. school dito is high caliber naman yung schools dito. Ayan. So, ado mat siguro sir, ito yung makapaspasa dito yung AFSAT tayo? <laughs> Wayne, ado sir, ado. Uh, so, ngayon, yung uh, pinaprocess natin is 37 galing sa Cordillera. Ah, ngayon. And yung mga graduating natin, hopefully, This December is yung class 60, 61 rather, is mga 20 plus. Mm -hmm. Nagapot ti Cordillera. Cordillera. Adamad lang, sir, nag yung nagapot ijay other kwan, uh, Regions ah, kasi yung umay dito ay or? Adamat lang ag yung agapod uh, yung Lulan, dito yung Laon mm -hmm. uh, Locos Region. Ah. Yes, ah, which, uh, ano, naalala ko lang sir, so aside from uh, sa Cordillera sa Adamat lang 'ti offices yu ba the other uh, regions or EJ yes, yes, sir uh, sa Luzon no meron tayong by region po yung recruitment natin so ako yung nakatoka sa Cordillera and Region 1 no sa Ilocos Region then lahat ng uh, Region 1 2 3 4 and 5 yan po yung ating uh, meron tayong mga recruitment nco katulad ko sir Ayan. So, aside, sir, from the written or qualifying exam, adamat lang ba, certified physical exam na kailangan ipasanda yes. ito yung Yes. so, ulitin ko, yung una, registration, yung printer exam, yung UPSAT, EQA, and SWE, no? And kung natapos nila, makapasa sila, meron po silang initial interview via virtual or yung online. Pag nakapasa sila doon, proceed na sila sa physical and medical exam, no? Pag nakapasa naman na doon mag uh, ano siya la yung uh, mag-take sila ng physically fitness test. Mm -hmm. Ganun, physical fitness test and pag nakapasa na yon yung 1 2 3 4 na yon, here comes na yung uh, medical. Mm -hmm. No, i medical na sila. Kung nakapasa nang medical, yung final uh, board and interview, no? Face to face na yon na so, interview. Pag nakapasa na yon, sir. O taking na. Okay, yes, ah. yung mga sapata dan sir. Tapos after na o taking sir, ano na? And training, training na sila. Yes, then yung sinasabi ng kanina na within a year. Okay. Uh, one year girl, sir, certificate. One year or 12 uh, months ang training nila. So purely physical body sir or adamat lang ti so, uh, academic? Uh, academic and ano, uh, non-acad. Ah, uh, which reminds me sir kasi 'di ba no EJ da PNP no application da adamat lang ti push up push up. Yes, why, running running no. may, running kasi siya pati ba tama siya. 3.2 km may, 3. Tayo, 3 may, tayo, <laughs> may uh, push up sit up. Yan, mm kayang-kaya naman natin 'yan eh. And yung 'yun lang sir, push up tatlo na ah, category. Mahirap. Mahirap ba yun? <laughs> <laughs> man. ma, ma Manong uh, minutes tikas lang, uh, Kwan, sir? Ti uh, 3.2, kailangan mag-19 minutes. Ah, okay. Yung push up maka 45, 45. Yung sit up mga 50. Yun yung minimum. For okay. for both for girls and boys ba Yung uh, babae mas mababa ba doon? Ma, dun, ma ah, okay. Uh, yes, sir. So feeling ko kayang -kay. <laughs> Kaya -kaya naman kayang-kaya. kayang-kaya naman kasi sa delira, eh. Mm -hmm. Nasana ito, tiyakyatan nito, sir. Nung no, ay diagyeda, sir, interested nga ag-apply ng kasi kasla condition da kas dyan, mabalin ang ag-apply, kasan. Ah, uh, regarding sa yung condition nila, okay. depende na yung Army General Hospital. Ah, okay, okay. So any ad adala dati kasla consideration <coughs> yes, in yes. yes sir, yes sir. EJ uh, ko nga sir kasi di diba, no, <laughs> huh. maang daming ta. Ah, EJ ko, PNP ngayon kailangan maganda yung ngipin, ganun-ganon. Adamat lang tika jay sir. Sa Philippine Army, meron tayong... Uh, yung kasama natin sa physical and medical saka dental, no? Mm -mm. Titignan yung ngipin. At may time naman na pa... ano yon na ano tawag nito? Mm -mm. Yung time kang papagawa mo yung... Uh, sira nangipin ng or mga post ganon sir ay okay so considerate pa rin pala ang Philippine Army ko na ano may nabawasan kating may sanga ngipin ng ay sorry hanggang so, tatlo sir tatlo kayo ay pa. tatlo yes. ah may ganun pala no upat ano nga mabalik no upat no baka depende sa doktor ah okay so may considerations pa rin may consideration ay okay <coughs> Sorry, pakat naman yung part na yun. Ano? Medyo, Okay. <laughs> ay, so going back sa ating discussion. Yes, yan. sir. So para sa mga ano, baka mas magusto pa nilang ma-inspire, ma maumanoan niya -no ti, uh, manuka di ti sahod ti may sanga, Kwan? Uh, Philippine Army, yes, member uh, ti Philippine Army. So yan yung uh, pupunta tayo sa uh, benefits, no? Kasama yan sa mga beneficio, no? So ang beneficio ay yung uh, unang-una, yung pain allowances natin, no? Yung sabi nga natin, yung uh, 12 months training, yung provisional second lieutenant, yung monthly niya doon within a year is uh, 45556 monthly. no? So, within a year niya yung hmm. monthly yun. After graduation, uh, fully commissioned uh, second lieutenant, 51679 Well, mataas din pala no. Yes. <laughs> sa mga ano gusto mag-apply na kayo. <laughs> Tapos uh, kasi ano DA sir no na naging second lieutenant da adaan ba tikas lang uh, promotion promotion ng mga Meron mangyari. po tayong promotion mm -hmm. sir. Depende sa mga accomplishment natin. Ah, yes sir. Okay. So And, uh, yes sir. Ah, Sige. <laughs> so, And yung mga ibang benefit sir no, yung mm -hmm. uh, pwede sa lang possibility na maging exchange kadet no sa ating uh, sa ating mga allied units like uh, Singapore, Australia, US, no? Ah. And other uh, countries na allied natin. So mabalin ma, ma maki-exchange with each other ng countries. Yes, sir. Yes, sir. Uh, as long as Uh, willing the buzzer or may may process din po? Ah, may process din sir no kung makita yung uh, yung mga sit up yung mga mm -hmm. accomplishment natin sa schools mm -hmm. makita nila din sir Ayan. Bibiliin nila Ah, ayan Yung so, mga merits natin Meron din pala yung mga merits na pinoconsider yes, So, depende ti accomplishment ti may sanga Philippine Army ti uh, promotion na Yes, sir yes sir. Ayan So, I hope ano po nasa ating uh, episode ngayon ay maraming may inspire na ah <laughs> uh, mga kabataan na maging miyembro ng Philippine Army and I believe uh, happy naman po sir ano yung ano members ng Philippine Army kasi hindi lang sila sa giyera may mga yes, other activities yes, pa sila so so proactive. meron tayong uh, ituloy ko yung benefits muna sir no oh uh, yes po so meron pa tayong pribileyo na ipagpatuloy ang ating pag aral sa ibang bansa oh or mga okay. maging uh, masteral postgraduate natin mm -hmm. sa australia us Singapore, and other country. Pwede rin sa India, kung gusto nila. Okay? Ay, wow. Malaysia, meron tayong ganun. Okay? And, uh, yung ating uh, insurance, sa healthcare benefits, no? Alam naman natin na ang Philippine Army or ating AFP ay may sariling mga hospitals. So, kung na-hospital po tayo, yung mga sundalo natin, libre po, libre po silang uh, uh, magpa-check up sa hospital, sa so ganun. And, uh, pag na yung ay may sakit yung dependents pwede nating dalhin sa hospital. APS, uh, hospital. ay so kasali Libre din ng pamilya ng ano pati sa yes, benefits sir. ng Philippine uh, Army kasali din ga family members yes then uh, yung billeting ng ating mga officers no uh, sila yung mga priority no nabibigyan ng mga billeting sa division units or mga garrison units mayroon tayong mga ganun and uh, yung mga ...housing program. So may housing program din, ma'am? Yes, sir, So may ti ko at pabahay kasi, jay Sir, or through cash nga it Hindi, ito? Hindi, yung uh, program ng government natin, through National Housing Authority, less ah, lang okay. yung uh, babayaran ng Philippine Army. Ay, ah, okay. Personal. So, feeling ko malaking discount din yon ano, para sa families ng Philippine Army. How about, sir, sa mga, ano, kunyari sa mga transportation, like sa, sa sea or sa airplane, may mga discount po ba pag nag-Philippine <laughs> Army? Uh, actually, mayroon tayong 730. Nagta-transport kung punta ka mm -hmm. ng uh, sa Buangga or saan man na ano na no, parts mm -hmm. ng Pilipinas. Uh, pati, Gord sir, Bapan EJ, kunyari, uh, Singapore for the exchange. Uh, uh, quan, libre amin, pati Yes, uh, libre naman yun. Ang uh, gagastusan ng ating uh, Philippine Army. No? Through oh, Philippine Army. So, ano na? Ano nang hinihintay ninyo? <laughs> uh, kaya nga yung kabataan dyan. Parang gusto ko i-inspire ang <clears throat> aking mga kapatid para mag-army. <laughs> e, <et, laughs> uh, ano pa, yung... Okay na yun. Lang. Ano pa sir? Yung, ba, baka may mga iba pang benefits sa ating Philippine Army as out from them. Pwede pa silang uh, mag-affiliate ng Army Aviation Badge. Yan yung isang uh, kung natin. Maging uh, piloto sa Philippine Army. Ah, okay. Yes. So may ano pala. May iba, may, iba ibang units po ba sir ang Philippine Army? Like doon sa land, sa air, mga ganyan? Yes, <laughs> meron tayong gusto nila. Special Forces. Isi lang uh, mapuntang mag, unit doon. Ah, okay. So, Isang. ayan, medyo naliliwanagan na pala tayo sa Philippine Army. Hindi lang pala sila doon sa ano, <laughs> mga gear and, and all, okay? Back ta back tayo sa sinabi mo, sir, na hindi lang panggira. Totoo mm. po 'yon, no? Mm -mm. So, sa army, marami tayong unit, no? Kung for example, ikaw ay graduate ng criminology, oo Probably doon ka sa infantry divisions mapunta. Ah, Maging foot soldier, yeah. no? Kung graduate ka naman ng chemist or chemical engineer, pwede ka sa ordnance mm -hmm. sa mga paggawaan ng ating mga equipments kasi doon ka nababagay. Kung graduate ka naman ng IT, pwede ka sa army signal regiment or doon ka sa subunit na cyber security battalion, pwede ka doon. No? Ay, okay. So, may mga specialization din pala yes, sa... Yes, kung anong natapos mo, i-align ka ng arming Hindi na katulad dati na... Ramba guys ba ngayon na uh, organize na tayo sir. Ayan. So uh, nakikita natin ano po na meron din palang ano uh, nagkakaroon na ng dynamic na changes dito sa Philippine Army kasi uh, as uh, na mention ni sir ngay kat ano uh, no anya ti pinalpas mo ngay kat doon kanila ipupunta sa special uh, parang specialization yes, kung, uh, unit. Uh, Mascom din, pwede ka rin doon sa ano, ayun sa communication pa rin. Ayan. So marami sa po. signal regiment ng army. <laughs> Ayan, may marami po tayong mga interns ng Mascom diyan. So We mm. hope na na-inspire kayo and you will apply sa Philippine Army. Very safe naman po. Yes. <laughs> Ay, wag kayong dyan. makinig kayo dito. Ayan. So, <coughs> baka may mga iba pong information, sir, na kailangan malaman ng ating taong bayan sa uh, recruitment ng Philippine Army po. Yes, sir. Uh, uh, Meron po tayong upcoming uh, exam mm -hmm. this October 27 dito sa Baguio City, no? And uh, magdala lang sila kung sila'y gusto mag-exam, mag-apply. Mm -hmm. Dali na lang original diploma. Mm -hmm. 'yung TWR, PSA birth certificate saka 'yung uh, valid ID. Mm -hmm. Titignan lang namin 'yun, hindi namin kukunin 'yung mga diploma nila. Kung authentic 'yung or original 'yung mga pinapakita sir. Ah, so napakadali lang, very konti lang 'yung ano no, 'yung yes, 'yung requirements na kailangan. At least madali na para sa ating taong bayan na mag-apply or gustong pumasok sa servisyo. ano po kasi ilan lang uh, valid ID, tama sir? Uh, PSA. PSA na birth certificate and uh, personal appearance Siyempre, dapat nandun kayo. <laughs> Ayan. So kailan po yung uh, kasi nasabi nyo sir ano na parang dalawang cycle? Dalawang cycle sir. Yung yung nitong John may nag-take out na. Uh -oh. Yung class 62. Mm. -hmm. And uh, mm -hmm. ngayon class 63 na ngayon ng uh, officer candidate course. Ayan. so ito na yung mga papasok sir na yes, sir. mag apply ngayon. Yes po. Ayan. Although yung 63 meron na tayo sir. Ah okay. So, so yung nire-recruit natin ngayon sir Ah, uh, tawag nito. For next year sa John. For next year. Ah, yes, okay, okay po. So, adu ba Sir TJ e. Kwan, uh for doon sa mga experiences niyo, adu ba tayong apply sir ti Philippine Army? Yes, uh for your information na uh, share, no. Doon sa nag-apply from January ngayong taon hanggang, hanggang kasalukuyan is 30,000 plus. <gasps> Pero few are chosen daw, <laughs> <Kasi, laughs> Uh, at, at, qualification tayo. <laughs> ah, oh, sa bagay, no, kapi man, aduti, adala dati qualifications ng um, uh, marami ba, sir, tikuan? Ada ba ti katlang nga kota nga uh, ng Philippine Army? Ti kota open? tayo, ti may isang uh, cycle is 400. Subali, so, mm -hmm. bali 800 ti may isang atawin. Mm -hmm. Sa Luzon, around 200 mm -hmm. yung uh, kota natin. Kasi, Luzon, besides, Mindanao yung kota natin. Ay, okay. Yes, sir. So marami pa din, marami pa ring chances ano. <laughs> sir, sa sa ano, may mga chances pa din ba na pwedeng mag-apply itong mga uh, hindi graduate ganyan or Yes, sir. Meron po tayong sinasabing uh, pang-enlistment, no? Ah, okay. okay. So during exam, uh, pag nagsili nag exam ng APSAT, kailangan yung mga pang-officer pala, no? Kailangan maka-80 sila. Out of uh -huh. 150 yun na yung minimum, yung 84 for uh, officership or mm -hmm. pang-commission. Pag bumaba ng 79 to 49, pwede sila ng pang-enlistment. So, sa enlistment, ang uh, qualification dyan, uh, K-12, no? With uh, 72 units mm -hmm. and uh, nakatest na sila ng any uh, test da. Any test da. Para may skills naman sila, no? As, and the Form 137 or yung vocational course nila. Mm -hmm. Ang kailangan sa PSA And valid ID. Yun lang. Uh, sir, ano po yung parang difference ng enlistment, yung mga na doon sa enlistment and doon sa officership? Ang difference yan, sir, is uh -huh. yung mga officer is yun yung mga leader natin. Ah, okay. Yes, tayong yung mga yung enlisted is yung sinasabi naming backbone ng armed forces. Oh, okay. Yung mga workforce ng uh, AFP. Ay, okay. Ayan. So, oh, ang swerte naman ng mga graduate ng career course. Ano. So, uh, napansin ko. So, kay, hindi kailangan, sir, ng eligibility ano po sa sa, sa Philippine Army? Kailangan din, sir. Ang, um, yung nga lang, yung mga mga board pass, sir, kung di. laude, meron tayong sinasabing uh, additional points. Kaya kung irang sila, kung Kasta. sinong mas marami yung uh, uh, ano nila, yung merits, doon sila nakakalamang kasi may ranking din yan. Kung 200 yung kota, siyempre tingnan yeah, yung mga ako natin. Top 200. Top 1 hanggang tap uh, top 200. Ayan. So kasali yes, din yung ano sa rating yung uh, interview kasi yun sir amin nga kwan. Yes, may uh, gradual lahat yan sir. Uh, so, so yung interview sir kasi ano T-Kwan, questioning daw. <laughs> tinanong ah. <laughs> talagin. Tatanong <laughs> naman yung accomplishment ninyo, yung values and mm -hmm. uh, yung uh, pinag-aralan ninyo mm -mm. then yung degree nyo paano nyo incorporate or makatulong sa Philippine Army doon ah. lang naman ita na sir so kikita nyo sir ngayon no kas ano damat lang uh, again sir Kasi yes yes in front of the very uh, uh... officer na yun sir eh. kailangan Ay. yung competence natin competence Ay, okay. base ayan okay okay so uh, baka may mga iba pang information sir na kailangang malaman ng ating mga kabataan na gustong mag-apply sa army po yes sir ating sir no, sa opportunity na ito sa PIA Cordillera. So sa mga kabataan na gustong uh, uh, mag-apply ng for officer candidate course, meron po tayong uh, exam this October 27 mm -hmm. dito sa Baguio City, no? So kayo hinikayat ko upang uh, ito naman po ay regular na trabaho pag kayo nakapasok, hindi po yung contractual, no? At tuloy-tuloy po yung benepisyo dito sa Philippine Army. Yes. Ah, uh, so uh, aside from Baguio City sir Adamat lang the other areas nga mabalin pag-eksaman da or dito lang Baguio baka may mga other dates po. Yes, uh, kung gusto naman lang mag-exam sa main office na sa Port Bonifacio Tagig City, yung sa Army Recruitment Office Luzon main office. Mm -hmm. And meron po tayong exam din sa mga Tagaylocos, meron tayo diyan sa uh, City, doon tayo magpa-exam this 23 October. 23 to 25 brother. Ayan. So uh aside from sir ano po sa ginagawa ninyo na no, recruitment, uh you are moving from one place to another to uh, conduct information education campaigns ano po sir? Yes sir. Uh meron po tayong uh, informist informed is uh, drive mm -hmm. no or dissemination sa mga schools dito sa Baguio no sa universities and colleges sa Baguio and La Trinidad. Ayan. And sa Ilocos naman dito sa Vigan and Ilocos Norte. Ay so uh, adab uh, matlang sir plans yung mapan matlang enjoy provinces probinsya <laughs> kasi kung kakayanin <laughs> kung kakayanin ng uh budget. <laughs> Ayun <Kaya. laughs> so we hope ano po no magkaroon pa ng mas maraming yes, support really sa uh, Philippine Army especially sa information education campaign kasi uh, with this like uh, at baka adupay lang timakin kahit nga agbaling nga uh, uh, miyembro ti Philippine Army. Yes, sir. Ayan. So uh, uh pumunta naman tayo sir sa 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 experience mo as a member of the Philippine Army. Mahirap po ba ang maging uh, taga Philippine Army? Hindi <laughs> naman po basta sumusunod tayo sa mga directives or mga uh, roles ng Philippine Army. Hindi tayo mahirapan. Ayan. So, parang it's ma more of the mind over matter, sir. Yes, sir. As long Tama as po, uh, interested kayo na pumasok sa Philippine Army. Ayyan. Yes, so, uh, para ijayda uubing, sir nga makinket nga agmiembro, ano natin kasla nga i-expect da uh, when they enter the training, sir? Ah, uh, kailangan lang mag-practice muna sila para hindi sila kasi may uh, test tayo yung Philippine physical fitness test. So, kailangan din tayo mabagsak doon. Yun yung isang pinakamahirap din na test doon. Oo. Oh, yung mag Ay, ah, yung <laughs> process. <laughs> oh. <laughs> so, sakbay na nga po mag-con. Dapat, 2 uh, weeks, 3 weeks, ag-practice din ag nga. Ag-push up. Yes. Or or really baka one month. Mm. Basta month. Mga kailangan na, kasi lahat naman kailangan ng practice eh para maging perfect yung ating con. Mm-hmm. Uh, Ay, nasahan natin. Ayan. so baka ano sir, may message po tayo sa mga kabataan na gustong pumasok sa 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 Philippine Army. Yes sir, Sir Clint, no. Thank you sir sa opportunity once again, no. Sa mga kabataan na taga-Cordillera, hinihikayat ko kayo na maki-tabono uh, ditoy uh, pag-apply, may pang GPT, pang Army officer, no. Mm -hmm. Or yung tinatawag nating Officer Candidate Course na may kayo uh, makita po no inton October 27 ag exam para sa inyong uh, pamilya no kasi maganda naman na yung ganda uh, ng Pilipinas ngayon yung uh, tawag nito yung uh, mm, benepisyo no so maraming benefits at uh, makatulong din kayo sa inyong mga kamag-anak Ayan, para ijo ko ang mga imat sir, pamilyada no, uh, adati, uh, anak da nga agmiyang po yes, Philippine sir, Army. Kasi ano da nga masuportaran mo dagito yung anak da? Sa mga nanay at tatay nita, baka dati ka uh, college graduate nga anak nyo, nga naka standby mabalin na mga nag-apply. Ti kagandahan na ati pag na po, kaya uh, uray hanga board passer. Wain, mabalin. Mabalin kayo nga exam the Armed Forces of the Philippines service aptitude saka army qualifying exam and su yung special written exam. Ai when sir nalipat ang magan mabalin ba sir the ag walk in during the exam or kailangan nga ag register the ej Pwede namang walk in sir pwede, pwede po. Pero yes, so, uh, nga kailangan nga uh, may prioritize dagay da na nag register yes, or Thank yes, you sir. Uh, bibigyan ko muna may link natin mamia sir para uh, i-post natin dito. Sir. Ayan. So we hope ano po na ma, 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 malaman ng mga kabataan na mas uh, <laughs> ayun yes, yes. kailangan uh, mag-register sila para uh, ma mailista na matlang so inyong ng uh, smooth the process the the, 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 the registration da. Uh, para mat i community members sir no kas ano daw na masuportahan tin Philippine Army anya ti dawaton yung tulong para dito community tayo. Ah, uh, yung support lang nila no, e, eh, bond lang ng kita anak da or ito yung anti barangay tayo para yung Pilipinas Army masuportahan natin and uh, regarding sa personnel no. Yung ating mga mga anak diyan na naka-standby. Ayan so we hope na ano, maraming <laughs> sa ating mga viewers maraming na inspire ano po na maging lalo na yung benefits inasam. <laughs> yung talaga ano yung benefits talaga and uh, isang napakagandang pag uusap ang nagawa natin ngayon sir kasi we're able to inform ano po ang ating uh, taong bayan and we hope na may mga mga na ano na gustong mag-apply uh, as member of the Philippine Army baka may mga uh, last na reminders po tayo sir yes uh, yung isang benepisyo na kalimutan yung job security no ah, okay. sa Philippine Army secured yung trabaho natin no mm -mm. sa for example nung uh, nakarang pandemic marami pong mga factory or mga agency nag-close no mm -mm. pero yung Philippine Army natin is uh, nakatayo pa rin na tumutulong at siyempre yung uh, ating uh, pangkabuhayan ay Anyan pa, anyan pa rin ah oo nga po sir during the pandemic isa sa mga actually active na yes, partners yes. ng local government unit ang Philippine Army especially yes, doon sa ano distribution ngayon nagidoy the uh, when, sir, food when. packs kasajay and uh, I believe ka lang, sir, ti Ariscom, yung matlang 30 hours kum yung sa service ng mga kapartners sa ISUDA Ayon, So, isang napakaganda pag-uusap ang ating nagawa ngayong hapon and we hope na ang ating mga kabataan ay gustong mag-apply na sa Philippine Army given ano po yung mga ni sir uh, body and uh, para sa karagdagang information i like baka may Facebook page po kayo sir na pwede nilang nila i Yes, check. yung mga uh, information namin sa Facebook page Pakifollow lang yung Army uh, Recruitment Office Luzon, no? or yung Army Personnel Management Center kasi yung mga information doon natin makukuha yung uh, uh, kung anong mga nagaganap sa ano sa, sa loob ng Philippine Army Recruitment. Ayun. So very nalawag ba tinya? Kaya <laughs> o kayo <okay, laughs> mag-apply na kayo ha. <laughs> Sana may mag-apply dito sa mga nandito ngayon. <laughs> Nakapalan <Ay>, daw siya. <laughs> talaga ba? Okay. So, isang napakaganda pag-uusap ang ating nagawa ngayon. Kaya naman, wag na wag yung kakalimutang i-follow, like, and share ang post naman ng Philippine Information Agency. You can always visit us sa aming Facebook page. That's Philippine Information Agency Cordillera. Available din po kami sa X, sa TikTok, ano ba ba? Marami. Basta i-search nyo lang Philippine Information Agency Cordillera sa aming mga website and everything para uh, mas ma-inform pa kayo sa lahat ng mga ginagawa ng government, mga services and programs kagaya ng Philippine Army. And we hope to see you sa so next episode natin. Maraming salamat and bye-bye!